Pero usually, ano ba dapat ang load? Sorry. Ano ba dapat ang load? Wala naman siya load. Pero, depende na yun. Parang iba-iba naman sila ng level, ng tier. Like, kunwari, isa, parang ano lang. Ganito lang siya. Ganyan. So, hindi sila same of level of demand. Kasi yung pinipili ng ano sa akin. Wala rin content na pinipili sa akin. Hindi ko rin yung ginagamit. That's awat mo muna, Gabi. Ang dapat ko lang. Kailan pa ako. Hindi pa ako nag-renew. Coaching muna din na rin. Tapos bumili pa ako ng 10 na 25 na. Mga ilang 25. Wala pa ako savings. Wala ka savings this month. Baka may pay. Sige, paano muna tayo? Hello! Okay na yun mo? Ilan niya? Nakailan ka? Sabihin mo ito to. One word lang. Sorry.
Dahil kaya palang tutikin Friday. Magmetong ka na sa second. Papunta Bulacan. Boys, ang Bulacan. Boss. Wala pa namin kahit ito. Saan? Sure. Basta mag-break yun. May bata pag low blood. Huwag kasi. Mag-video lang. Bulacan Tagig. Yerino rin Christmas party live with dad. Bukas ni Kyle. Ni Francis. Harmony. Wow. Dito na mo. Ay, di kayo na kami. Fresh start. Herbie. Apo. This year lang, December lang, dad o next year na lang. Next year naman. Wala, sahod ka. Ayun. Kaya may bagyo. Hello. Good. Kumusta kayo? That's it.
Joshua Tan, nandiyan si Popoy.